in-order ko po sa Shopee. Kaya, ito na po siya. Ito na po siya. Kararating lang yung itong monopod na in-order ko. In-order sa Shopee. In-order ko po ito dahil pag nahihirapan ako sa pagpa-vlog, lalo na sa labas, hindi ako makapag-vlog dahil yung walang hahawak ng kamera. Kaya nag-order na ako ng monopod para gamitin sa labas. Buksan nga natin. Yeah. Yun siya. Ano pangalan na? Tripod 3120A. 3-way head, built-in level, 4-second aluminum legs, quick lever lock. Medyo mabigat. Buksan na natin. Wow! Wow! Ito po siya. May nakabag po siya. Nakabag siya. Meron ito yung pang holder ng phone. May ano pa siya. Ito po yung mga lock. Oh, may Bluetooth. Yan, may Bluetooth siya para kahit andyan ka sa malayo, kahit ibaba mo lang yung camera mo dyan, tapos, choing! Sabi niya. Kaya, may remote po siya. Medyo mabigat. Tignan nga natin kung medyo maganda-ganda. Wow! Okay siya. Medyo maganda. Mabigat. Ayun. Ayan po siya. Dito ata yung adjust niya. Dito ilalagay yung dito. Oo nga. Dito siya ilalagay. Ganda siya. Medyo mabigat. Tapos, adjustable. Kaya ayun. Haba para mailak. Ganun. Lock natin. And then, lock natin. Oh, di mahaba. Mahaba siya, mahaba. Okay naman ang quality. Maganda naman ang adjustable pala itong paa niya. Pwedeng
kung anong gusto mong kataas, i-adjust mo lang. Yung paa niya. Ganito yung paa niya. Medyo mabigat siya. Okay naman ang quality. Mabigat. Sa worth, binili ko ito ng, anong price pala nito?